Tumutawag ba ni Nenchang ko? Mabuting aksa. Ay. Yeah? Oo, nahimatayag si Pungpungtot ko. Nahimatay ka tipang pungtot mo, apay. Inan-ano ka man eh. Nang may iba mainas talaga. Pungpungtot ako. Ano ka di ginabuyang man eh. Ngipin, dangipin na. Sikatan dangipin na tang araw din. Okay. May daji episode tayo. Hindi. Ngim dakil di ebidensya ka pa. Ano ba na? Dakil di ebidensya ka dangipin na. Oray online mo nga ipakita tata. Oo. Biglang. Isa madama api nga agpada Kasi ka. ngipin na tamadama mo lang. Aray ko, tatay pa lang nga ilik-ilik ang siyang. Agoy-uy. Bugtog tao ko. Bahala ka ta. Karmakon. Atoy, uri siya, pero may katawag dahil nga buy-buyayik nga iki, agluluwasi ta nga agoy-uy nga agoy-ilik. Grabe yaji nga yung episode ta. Bayadak talaga dito. Pero niya naibaba yung kilubong ko. Ako rin nga, ag million views, sige, bayanan ka nga talaga. Million views? Okay na, kailangan million views. No, ag million views, promise. 50-50, tano ka, 50-50. Ito, 50-15, naibabayin ako na pay kasay. Ito lang million views ata. I mean, urahin tangag million views talaga. Ang mapipil ko, gapo dahil ito nga uki. Lalo no ipakitak da di proof. nga kagabgabot da di ngipin ta ngipin ta uki. Ganun nga sa ka. Hindi nga ako. Ay, wait a minute. Ang sangsang dagi dakil nga ukin ko kaya nagparwar. Parang mo namin. Oh, come on. Yan na, puro okay. Kami tuwing marat at maaari si Darano. Amounted kapya bang kaniliwa. Ang pangaraw na nagmadre ako. Iti babain mon. Ag madre ka na. Madre ako. Nag-term din mo makasirri ka nga madre. Madre ka latan. Naperdi ti reputasyon mo. Ang madre ako, manunga tawo na niya, kauuki.